Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Mga puyat pa rin ba ang lahat? Na para bang naubos ang enerhiya mo nung January 1 hanggang umabot January 2 di ka na pumasok? Well, sana all, no? Sana all government employee. Kung saan January 5 pa ang pasukan. Isang malaking sana all. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Grabe, para bang antok pa. Yung mga mata ko para pa siyang gustong-gusto pa niya pumikit. Nararamdaman ko parang it's still New Year eh. Pwede ba huwag mo nang pumasok? Meron ka bang ganong feeling? Tingnan mo nga yung katabi mo, mukhang tamad na naman. Tingnan mo yung katabi mo parang malungkot. Malungkot kasi hindi raw nanalo sa What's Your Ulam Pare. Ang kanyang Graham Cake. Ano ba? Mukhang nababalitaan ko, nagpasiklaban daw ng Graham Cake Yung What's Your Ulam Pare po, isa siyang Facebook page kung saan doon nagpo-post o nagpe-flex sa mga kanya-kanyang luto, mga kanya-kanyang nadidiscover na mga restaurant. At syempre, dahil kakatapos lang ng New Year, dito pinakita nila ang mga kani-kanilang entry ng Mango Graham. Oo, nakakatuwa. Merong ibang Mango Graham, ginawang Temple Run. Alam niyo yung Temple Run? Yung laro sa App Store, Play Store. Yung may mga obstacle, nilagyan ng mga stiko-stiko yung ibabaw, tapos nilagyan ng mga bato-bato na kunyari chocolate na ewan ko ba? Well, hindi ko rin naman alam. Malay mo, masarap, diba? But anyway, ako pang inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan. Mga musta muna tayo ng New Year. Oo. Kumusta ang iyong New Year? Kumusta? Ala, parang di ka masaya. Bakit hindi mo ba natupad ang iyong mga gustong gawin sana nung 2025? Oo, may mga ganun eh. Yung mga gusto mo sana mag-recap. Oo, usong-uso ngayon yan sa mga content creator. Yung mga 2025 recap. Titingnan sa gallery ng cellphone magmula January hanggang December 2025. Tapos titingnan doon yung mga highlights of that life. Ay, ikaw ba na-check mo na? Ano bang mga nakita mo? Bakit puro bills? Nakita mo puro resibo, puro Gcash, screenshot. Di sige boss, buwasan natin yan ngayong taon, no? Because it's already 2026, Palakpakan mo ang iyong sarili. Oo, palakpakan mo ang iyong sarili dahil nakaabot ka ng ganito katagal dahil marami kang bisyo, Oo, magpasalamat ka dahil binigyan ka pa ni Lord ng panibagong taon. Panibagong taon kung saan pwede ka pang magbago. Oo, pwede mo pang tanggalin yung mga masasama mong bisyo. Kung sa tingin mo, medyo naging babaero ka noong 2025, why not ngayon? Lalakero naman. Hindi, bawas-bawasan na, no? Kahit papaano, kung dati may 3 chicks, ngayon 1.5 na lang. Anyway, syempre kapag ka New Year, alam mo nakakatuwa din, no? Kasi ang luwag. Ang luwag-luwag ng kalsada ngayon. Hindi ko nga alam. Ewan ko, ano oras ba kayo natulog? Nung New Year, ano oras ba ang natutulugan ng mga bawat tao at Pilipino? Ako kasi hindi ko alam kung trentahin na ba ako, Alam ko 26 pa lang ako, pero after ng mga pumatak na yung 12, mga 12:15, I am already asleep.
Because nakakapagod at maaga pa tayong tatakbo kinabukas. Anyway, sana naging magandang iyong New Year. Pag-usapan natin yan ang ating mga New Year experience, ang ating mga New Year ganap. Para naman mas ma-enjoy pa natin ang holiday, ano? But syempre, habang naghihintay, dito ka muna, mag-relax, mag-chill at makinig ng feel-good music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.